ang Elasto Painters. At magsisimula na po bakbakan. Fasten your seatbelt! Here comes the long big ball. One. Kumakasa na. Gumamit ng 100%. Nice pass. Uno, dos, tres. Explosion! Kumain ng 10 balon. Puninong! Pinaikot ang bola. From the rainbow country. Bukas mula sa 3. Sabaw! Pumukol ng 3. Kulang sa kain. He launched it. Awesome! Mula sa 3. Mintis! Sabay lang. Yaman! Daming miles! Ipinasa. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga pila. Ako tumakda, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang Goliath sa baldapi tumiskarte. Oy! Anong height mo, sir? Ako 5-footer pero sharpshooter. Manalo, mano matalo, pusta ko'y Lebron. Pagkat hindi na Mula sa labas, there is it! Uno, dos, sumakay pa kayo! Ipinasa, sabay tira, ganda ng bitaw! Sinipat, walang kawala! Kumakasa na! Goes for a ferocious slam! Dipsy-doo! Cool! Mula primera! Sabi ka ni Manong Driver, sumabit ka na lang! Nagbasa pa ng Johnny sa opa-opa! Ipinasa! Eto na po! Pasok! Mula sa 3! Practice din! Itinitaka po! Sayawan na lang tayo! Lumipad na! Parang ihi! Hindi mapigil-pigil! Pumukol ng respeto! I can feel it! 2 points! Simpleng tira! Pinasa sa libre, tumira ng 3! Snatch down the 3! He launches it! Shato! Going for an alley-oop, smashes away! Kung ano pang ginagawa sa share na yan. Lumipad ang alam sa kaluluwa. Sumeseksi sa ere. Mula sa kabilang ibayo. And this is the end of the quarter. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo!
madugo ang laban pag ako sumaksa. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang Goliath sa bal... We are now in the second quarter. He launched it. He launches it. Nothing but net. Naglakad na sa ere. Simpleng bagay, mga kaibigan. Wide open for three. Kumain ka kasi ng gulay. Nadukutan. May masarang ginagawa. What a block! From the deep range. Maliit na bagay. Alley-oop. Venga! Pass it up. Nagseselfie pa sa pera. Sabay tira. Yes, sirree! Kinamusta for a long one. Solid shot. Fasten your seatbelt. Bumababa. Ipinasa. Pumukol ng tres. Bang! Ipinasa. Basic na basic ang base. Sumakit na kayo. Quick pass. Nag-rock and roll sa smashes away. Nagkapalasan sa naman. Trabaho lang. Ipinasa. Nagbasa pa ng dyaryo sa ere. Goes the dynamite. He shoots. Good. Budol-budol. Sayaw sa dos. Chill na chill. Going for an alley-oop. Sumakay ka pa. Nagbo-bowling sa ang bola. Isa sa kalambes. Pinasa sa libre. Itinira. Kulang sa practice. Pinalipad ang bola. Bingo! Block din pag may time. Lumipad ang lalaman. PBA slam. Ipinasa. Butas ang banga. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga na... Pass. Oops, naglalakad sa ere. Maging Pinoy. Nandukat ang bola. Pumukol ng tres. Protektado ni Asho. Going for an alley-oop. Ikaw na! Layup. Hinatawang palayo. Nasa iyo na ang lahat. Tumira ng tres. Lights it up. From the Rainbow Country. Ampun sa imo. Bumuluskin ko na lang ng kamote. Kinamusta mo gulo. Tumefake. Binigay sa kakampi. Magkakabisig tayo. Wide open for three. Hole in one. Para sa dos. Wala na. Finish na. San Miguel Beermen ang nagwagi ngayong gabi. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga pila. O dumakdak, lahat pumapalakpak, siguradong madugo.